Oh, sus. Naman mga katiyo. Yun oh. Oh, panalo talaga. Ayan, okay, nakagat nga daw agad. Oh, yun. Uy, Huli nga. meron. Oh, meron ka rin. Yan o. Ayan, meron din pala siya. Oh, uy, mas malaki. Ayun, meron din doon mga katiyo. Meron din doon. Oh. Oh, kala. Saan ba kayo? Dito na kayo. Good morning. Baka naman tayo mga katoy sa ano. Mix back tayo ulit ng ano. Lower bitutan. Doon yung fishing spot na maganda mga katoy. Kaya balikan natin doon. May mga kanit tayo mga katoy, mga grupo. Nakasamahan natin. So baka andun na sila. So yun. Stay tuned lang mga katoy. Samahan niyo ulit ako mga katoy. Bilisan natin mga katoy kasi ano, 7:30 na po, alas 7. Medyo tinangalin na tayo mga katoy kasi napunap pa ako ng ano, pampain. Maaga akong umalis ng bahay mga katoy kaso naghanap pa ako ng ano, pamain. Ang hirap maghanap ng pamain mga katoy. Yun lang kasi yung ginakang ano, alternative dito na pamain. So hindi ka naman pwedeng magawa dito ng ano, kangkong yung pamain. Katulad sa probinsya, kangkong lang, okay na eh. Nakagatin na ng tilapia yan eh. So ganun talaga kaganda sa pag sa probinsya ka. Dito wala eh. Mga Tagalog yung ano dito. Yung tilapia. Hindi marunong kumain ng kangkong. Kahit pinasa mga katoy, meron eh. Nag-try din ako masa yung harina. Wala rin. Try ko na rin yung ano, bitukan ng isaw ng manok. Wala rin. So yun, stay tuned lang mga katoy. Malapit na tayo C6 mga katoy. Stay lang tayo kasi marami nagbabalik. Baka naman na tayo. Hirap mag-video. Yun, malapit tayo mga katoy. C6 na. Yay! Yun, dami tilapia rin mga katoy. C6 na mga katoy. Yan mga katoy. Yun mga katoy, dito na tayo. Paalam tayo kay kuya. Hiram tayo ng bangka. Buwan tayo doon mga katoy. Ang dami na sila ron sa isla. So bibigyan natin si kuya ng ano, nylon. Kasi malaki raw kasi yung sa kanya. Gamit ka dun, gamit ka nito. Ayan kuya. Yun, okay. Doon sila mga katoy. Oh, ganda ng isla dyan mga katoy. Maganda rito mga katoy kasi namimingwit ka na, may pang-ulam pa na kung makakuha ka, nakakapakinig ka pa sa ano, mga salita ng Diyos. Kasi yung malapit dito mga katoy, yung ano, yung simbahan ng Taguig. Yan o, naririnig yung mga katoy, yung mga salita ng Diyos. Punta natin yung mga huli nila mga katoy. Okay, dito nasakyan mo yung bangka. Pinairam sa akin doon eh, ano? Pandesal. Idol. Oh. Pangisnakan. Pandesal. Oh, mga boss. Iyan. Huwag mo na malukay kasi marami na huli mga yan. Nakalaman na kayo dyan? Oh, panibigwas. Oh. Lihim-lihim lang kayo ha. Marami huli nga. Ah! Ay, ang dami. Nandun yan ang bog. Kuya, yan ang mga kuya ulit. Teka, baka makakit ka nito. Meron ka. Wala na yata. Nakarami ka rin? Yung tilapia ako malaki. Saan yung ano natin dyan? Ah, si Rico naman. Bidyoan mo nga yan, pre, oy. Ah,
Videoin natin para maraming makapanood. Yan. Ay, Tapla yan eh. mukhang... Ano? Yun. Ay, ano yan? Ay, pawikan. Ay, ang dami na nahuli mga katoy. Paangat natin kay kuya doon. Hindi natin nakita eh. Kuya, angat mo nga kuya. Kuya, pakiangat nga. Ayan, mga katoy. Hindi kaya mabuti. Ay, sus! Yan mga katoy. Nakayari mga to. Tuloy yata yun. Yes. Nakayari mga to. Laki. Thank you. Aray ko. Mabulatot ko. Yes. Yun. Butas pala yung lalagyan ko. Sayang. Ayun. Oh no! Tali natin ito mga kasi. Baka mamaya nakawala na naman ito. Sayang. Yari na naman mga kasi. Galing ni kuya. Meron. Yun oh. Ang galing. Ito yun. Yun. O, diba? Ganon si kuya. Dinikitan ko na mga kachoy si kuya. Sunod-sunod kasi mga kachoy. Grabe. Sunod-sunod yung huli niya. So yun. Naggamit ako mga kachoy ng floater. Hindi ako sanay dun sa walang floater. Binalik ko yung dati ko. So yun mga kachoy. Dalawa. Yun o, plap mga to eh. Original sa napuno na ata. Ayan, isang sako na nakuha oh. Ibusing isang sako na nakuha. Hindi mo na kailangan saltikin pa eh. Pakiramdaman mo lang na Ayan o, kinakagat nga daw agad. oh yun. Uy, Huli nga. meron. Meron ka rin. Yan o. Ayun, meron din pala siya. Oh! Ay, mas malaki. Akin. Diyan lang sa tabi o. Ayun, meron din doon mga choy. Meron din doon. Oh. Oh, kala. Saan ba kayo? Dito na kayo. Laki nun, oh. Grabe nun. Ay, sumabit pa. Ay, meron. Uy, meron na naman. Ang galing, oh. Sana all. Hindi naman mag-ano dito. Yun, meron naman. Ay, nakawala ulit. Oh no! Tama siguro. Hindi ko kasi pinipitik eh. Kasi hindi ko naman alam kung mayroon ba oh. Hindi mo siya pwedeng pitikin. Hindi ko na ramdam eh. Oh, yun oh. Paano mo siya pipitikin na wala naman eh. Oh. Kung gumalaw lang yung floater. Dalawa na nakawala sa akin. Oh no! Dalawa na. Oh, yun. Yun, meron ulit. Yun. Ang dami ng isa. Hindi sa akin. Oh, uwi na kayo. Ilubos yun na. Yung pang malis na dami eh. Ano ba tawe? Hinapa ka na?
Ang dami nakuha mga katoy. Oh. Dalawang ano, fish net. Yun, mga katoy. Unlimited na nangyayari mga katoy. Unlimited tilapia na naman. Dito mga katoy. Oh. I-video natin ngayon. Ayan mga katoy. Dito tayo. Grabe sunod-sunod sila. Ayun mga katoy. Meron din dun. O yan. Meron na naman siya. Yun o. Sarap mag ano mga katoy. Yari na naman. Oh. Oh, kasoy. Grabe. Diba? Sunod-sunod. Grabe. Parang pinaasa ka lang. Punta natin dito. Pare, ay angat mo nga pare yung nakuha mo na. Ang dami niya na. Kakaiba yung ano mo, ikaw lang. Oh, sus, grabe. Grabe yan mga katoy. Ayos. Dapat nag-live tayo. Sarap i-live to. Meron? Ay, wala. Pahinga muna ako mga katoy. Grabe. Doon meron din doon mga katoy. Ang dami namin dito mga katoy. Ano? Siguro mga nasampo kami. Yan o. 10. Ay, 10 nga kami. Tin dyan ako butlos na yun. Nakarami rin mga katoy. So dito si kuya naman yung top notcher ngayon. Si paring tiwi. Yun. Yun. Tingnan nga natin. Grabe. Nakatatlong sunod-sunod na yan na ano. Tagdadalawa yung nakuha. Yun, meron din yung sa kabila mga katoy. O yun o. Sus. Grabe. Yan o, kakaitsa niya lang yun. So, grabe. Ganun katindi rito mga katoy. Ang daming ano. Daming tilapia pala rito sa area na to. Ano masabi? Nagsusulo kasi na isa rito mga katoy. Tapos puro pa ano. Alam mo yung ang ganda ng sa gilid. Ayan, mukhang mayroon na naman doon kay kuya. Yun. Yun, bato na naman siya. Doon yung paborito niyang batuan. Sige nga. Galing pumitik. Nararamdaman niya eh. Siguro ano na yung mga 10 kilo na nakuha niya. Dire-diretso kanya mga katoy. Kaya naisipan kong i-ano ko siya, i-video. So nakapagpahinga pa ako. Mainit na rin kasi mga katoy. Siguro ano na yan, alas 11 na yan. Mga 3 oras na kami naniningi. So ayan. Ganda rito mga katoy. Ganda ng isla na to eh. Isa pang diwas. Tira na naman ako. Uy, nakawala. Sayang. Okay, kuya. Pare, uy, nakakuha ka rin Maria. Malaki. Wah, ayos ah. Binabalik yung maliliit. Mukhang nilapag niya. Mukhang hinahatak na naman yung isa oh. Bandang unahan. Hinahatak yung bandang ano.
Maganda kasi yung ano niya pala mga to. Sima niya, mga apatan. Meron. Oh, yun oh. Oh. Ba? Unlimited pa rin, hindi nagbabago. Yun, pang-apat na niya. Ito mga to yung ano, tatlo. Yun. Sana all. Yun. Wala siyang rad mga kasi. At bibigyan natin siya sa susunod. Hingi tayo ng sponsor kila ano, Biwas Pilipinas tsaka kita Limpids. Meron. Uy, meron na naman. Ang galing. Nakawala. Meron pala. Oh, sabi niya, apat tapos meron pala. Minsan kasi pag pitik mo biglang mawala kasi papaganon siya rito eh. Paabandi sa'yo. Yun, oh, katulad niyan oh. Kita mo, di ko pinagtik oh. Pero, oh. Pag mabigat yun na yun eh. Yun, meron din siya mga to yun. Halos magkaparehas kami oh. Parang parehas silang pinanganak siguro to. Yun. Yun mga kachoy, uwi na. Yes! Woo! Dito kami mga kachoy, kahirapan kami ito, bangka kami. Yun mga kachoy, ito na mga kachoy oh. Nakuha na natin. Puro tilapia mga kachoy. Yun oh. Buhay pa. Buhay pa siya mga kachoy oh. Ulam dala mga tilapia mga kachoy, may dalawang kanduli kayo na, kaso butas pa nilalagyan ko. Nakawala. Yun, butas. Pinahi ko na lang. So, yun.